Okay, so good day. This is a video lesson about module number 2. So for this lesson, we're going to discuss seismic waves, locating the epicenter, and locating the active volcanoes and mountain ranges. So let's go to topic number 1. So first, we're going to review ano ba yung mga parts ng earthquake. So we have here a diagram. So let us point out, isa-isahin natin yung mga parts ng earthquake. So let's start first with the very center, which is the focus. This is the dahilan kung bakit nagkakaroon ng earthquake. So ito po yung kumakalas na parte ng fault na nagiging dahilan sa paggalaw po ng lupa. So dito yung nanggagaling ang lakas ng earthquake. At dito yung nanggagaling ang tinatawag nating mga seismic waves. The second part is the fault. The fault is the fracture on the rock's Earth's crust. So ito po yung mga mga hati ng tectonic plates na hindi natin nakikita minsan kasi sila po ay magmumula sa pinakailalim ng lupa. So hindi porke may biyak sa lupa na nakikita mo sa ibabaw, fault line na yon. Minsan po ang fault ay nakatago, kaya nga ang iba is biglang nawawala, yung iba biglang sumusulpot, yung iba biglang humahaba. So next is the epicenter, this point, this area. This is the point on the surface, sa ibabaw po, directly above the focus. So ano yung mga characteristic na epicenter? Siya yung nakaka-receive ng pinakamalakas na na energy from the earthquake kasi nga siya yung pinakamalapit sa focus. Kaya po yan ang lagi nilocate ng mga scientists at lagi nga yan ang sinusukat natin. Basihan para malaman ang lakas ng earthquake. Next one is the fault scarp. Ito naman yung biyak sa ibabaw or minsan tinatawag nating rupture na dahilan or nagiging epekto ng earthquakes. Okay, next. So ano ba ang seismic waves? Seismic waves ay galing sa salitang seismos, the Greek word seismos, na ibig sabihin ay shaking or pagyanig. So these are waves that travels through Earth's layer. So last time discuss ko na po yung mga layers ng Earth, kaya this time sana alam niyo na po yung mga layers na yun, ha. So meron tayong mga ilang mga bagay paano nagkakaroon ng seismic wave. So, ito yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng seismic wave. So, the first one is earthquake. Nasabi ko na kanina. The second one is volcanic eruption or pagputok ng mga bulkan. The third one is magma movement or yung paggalaw po ng magma doon sa upper mountain. Tandaan po natin na ang magma ay nasa ilalim ng lupa. Pag lumabas po yung magma na yan, yun ay tinatawag na nating lava. The fourth one is large landslides. So, dapat po large. Kasi pag maliit lang landslide yan, hindi po yan makaka-create, makakagawa ng seismic waves. And last but not the least, large man-made explosion like this. Yung mga nuclear bombs, missiles, torpedoes, and not like this. Yan, mababasag ang iyong eardrum, pero hindi yayanig ang lupa dyan. So, X yan. Pero palang isa, meteorites. Hindi nalagay dyan eh. Pahabol yan na meteorites. Okay, next one. Ito naman po yung yung mga klase ng seismic waves. So, actually we have two types. Let's discuss first the first type. The first type is called the body waves. Body kasi siya po ay dumadaan or kayang dumaan sa gitna or sa body ng mundo, sa interiors ng Earth. So, dalawa po ang klase ng body waves. The first one is called the primary wave or P wave. The second one is called the secondary wave or S wave. Ang pinagkaiba nila, pag P wave po, ang kanyang galaw is back and forth. Ang S wave naman, ang kanyang galaw is up and down, pero ang direction ng wave is papunta sa perpendicular direction. So parang ganito ang S wave. So this is the P wave, this is the S wave, up and down. Next one is, yung isa pang klase ng seismic wave is called the surface wave.
So from the word surface, nakikita lang po yan sa ibabaw ng mundo. Hindi na kaya tumago sa ilalim. Two types din yan. The first one is called the love wave or L wave. Ang kanya naman pong movement is left and right. Ito po ang pinakamalakas sa lahat ng seismic waves. Siya ay nagdudulot ng pinaka-destructive or nakakapinsalang pagyanig. The second surface wave is called the R wave or the relay wave. Ito naman pong wave na to is parang wave ng dagat. Paikot-ikot na ganyan. Okay? So, because we're going to discuss the epicenter, ano muna tayo? Tanggalin muna natin yung surface wave and let's focus on the body wave kasi sila po yung concern sa pag-locate ng epicenter. So, let's go to the comparison between the body waves, the P wave and the S wave. So, meron po to sa ating module. Kung binasa niyo po yung comics, napakaganda. I commend the writers kasi maganda yung kanilang comics. Napaka-creative. But on this video, I'm going to compare the waves more. Ito yung complete comparison nila. The first comparison is speed or yung bilis. The primary wave hits a speed of 5 to 8 km per second po. Ibig sabihin, parang mula dito hanggang Hillcrest, mula Kalayaan rather hanggang Hillcrest, in 1 second lang. Ganun kabilis ang primary wave. Kaya nga tinawag din siyang primary kasi siya po ang unang-unang nakakapunta sa mga seismograph, sa mga tinatawag nating earthquake stations. The secondary wave, tinawag siyang secondary kasi lagi siyang pangalawa sa primary wave. It hits the seismographs on 1 to 8 km per second. So, ang pinakamabagal na po niya is 1 km. Kaya medyo talagang delay siya. Okay, the next comparison, types of wave. The primary wave are compressional waves or kinocompress niya po yung mga, yung lupa. Kinocompress niya ganyan. Kasi nga, siya, back and forth siya. The secondary wave is a shear wave. Pag sinabi niyong shear, binabloktot niya yung bagay, pero hindi niya talaga sinisira or binubroke. It's like the secondary wave. Sinishear niyang ganyan. Diba, binibend niyang ganyan, pero hindi niya talaga sinisira. Bihirang-bihira lang po ang secondary wave na nagkakaroon ng distraction sa ibabaw. Kasi karaniwan sa kanila nagpapasto lang sa gitna ng Earth. Next is, sinabi ko na kanina yan, ang P-wave is is perpendicular. Pag ganito siya. Ayun ibig sabihin ng pangatlo. So pangatlo naman sa secondary wave, it is parallel pala yung sa primary. Secondary wave pala is the perpendicular. So this is primary parallel. And this one is secondary perpendicular. And the third one, yung makikita nyo sa module nyo, the P-wave can move through solids and liquids. So, kaya niyang tumagos from crust, mantle, and core, and inner core. Unlike secondary waves that can only pass through solids. Kaya po, pagdating po ng outer core, hindi na po siya nakakatagos dyan kasi ang outer core is liquid. Next, so this one is a diagram. Kung diagram ng movement ng body waves. So lahat po ng kulay itim na arrow lahat po yan ay P waves. Lahat naman ng pula ay S waves. So for example, itong hilaga na to is the epicenter or pinagmulan po ng earthquake. Sa region na to, up to 105 degrees kabilaan, is parehas nakaka-detect lahat ng seismograph dyan ng P-wave saka S-wave. Kasi lahat dyan mayroong pula saka itim na arrows. Pagdating dito sa outer core, makikita nyo naman, lahat ng lines is all black lang. Ibig sabihin, tumatagos lang sa outer core is yung P-waves. Lahat ng pula or secondary waves ay nakatigil dito. Ibig sabihin, hindi na kaya puntahan yan. Okay? So, lahat ng region dito sa ilalim ay tinatawag nating S-wave shadow zone kasi wala na po S-wave dyan.
Ibig sabihin, kung meron namang station sa ilalim dito, earthquake station, hindi na po yan makakasagap na S-wave, P-wave lang. So, hindi sila pwede mag-locate na epicenter. May alaman niyo mamaya kung bakit. So, pwede lang po mag-locate na epicenter dyan, itong mga nasa ibabaw. Itong mga nasa 105 degrees from the epicenter. So, meron tayo naman tinatawag itong zone. This zone. Ito naman yung walang dumadaan kahit ano. Ito yung tinatawag nating P-wave shadow zone. So, wala pong madetect na kahit ano dyan ang mga seismograph. Sa ilalim naman, sinabi ko na kanina yan, this is the S-wave shadow zone. Puro P-wave lang, walang surface wave. Okay? Ito naman po yung mga sumasagap. Ito yung mga example ng modern seismograph na sumasagap ng mga frequencies ng seismic waves. Yung nasa kaliwa po, this one is made by NASA. Yung nasa kanan is made by an ordinary geologic company or geologic institution. So paano nga ba gumagana 'yan? So madali lang ang system niyan. So dito po sa kaliwa sa ilalim nakikita nyo, meron tayong sensor dito. Yung sensor na 'yan, magpapadala yan ng data. Kung meron siya nakukuhang data o pagyanig sa lupa, ipapadala niya yan sa radio. Papunta doon sa opisina ng mga geologists. Ngayon, ito ay powered by this battery. Yung battery naman ay sinacharge ng solar panel. Yung GPS naman, bakit may GPS dyan? Para malaman po kung anong location ng vault na to. Para matrace nila kung gaano kalayo yung nasagap na seismic wave doon sa vault na or sa sensor na to. Okay? Next one. Ito naman po yung seismograph na ginagamit ng PBOX ng Pilipinas. So nakikita nyo medyo luma na siya, pero actually gumagana pa naman. Wala namang kaso yun, basta gumagana okay pa. So yung seismograph dyan yung nasa likod, yung may pin, yung may karayom. Itong papel na to ay tinatawag na seismogram, yung sinusulatan po ng seismograph. So ano nga ba ang seismogram? So makikita po natin dyan na dyan nag-register or nasusulat yung pagdating ng P-waves, which is this one, pagdating ng S-wave, this one, and pagdating ng surface wave. Malalaman ng mga scientists na P-wave yun, unang-una kasi, ayun ang unang-unang lumalabas na malaking zigzag. So, ibig sabihin, P-wave yun. Pag nawala yun, banda rito, ibig sabihin, yung pangalawang lumabas na malaking zigzag, yun na po yung tinatawag na S-wave. Kasi lagi po siyang pangalawa. Lagi siya mas mabagal sa P-wave. Pag nawala uli yung S-wave, at nagkaroon uli ng pangatlong zigzag na malaki, yun naman yung tinatawag na surface wave. Ibig sabihin po, dumating na sa ibabaw, o sa atin, o sa sa lugar na yun, yung pinakamalakas na epekto ng earthquake. Kasi nasaan na siya? Nasa ibabaw na siya. Yung ibabaw na yumayanig na lupa. Okay, so I hope naunawaan nyo na po ang basics about sa seismic wave. So let's go to lesson number 2, locating the epicenter of an earthquake. So meron lang po itong tatlong steps, pero it's not that easy. So makinig po maigi. So the first step is using this example seismogram from the recent slide. So kailangan nyo po ng tatlong ganito, tatlong seismogram. So, in our case, isa lang munang kunin natin, for example, tapos kukunin nyo lang po dyan yung time of arrival ng P-wave sa kanang S-wave. So, ang time of arrival ng P-wave is right here at 2 minutes. At time of arrival of S-wave is right here at 4 minutes. So, kukunin nyo po yung difference nila, 4 minus 2 is 2 minutes. So, ang kanila pong difference in arrival is around 2 minutes. That's step number 1. Step number 2, compute the distance to the epicenter by multiplying the difference of arrival by 8. So, 8 meter per second yun. Pero actually, pwedeng 8 na lang para hindi kayo mahirapan.
Pero unang-una, ang kailangan nyo munang gawin is sa solution. Ang kailangan nyo munang gawin is yung convert. Kasi dapat naka-seconds po yung yung time natin. Bakit? Kasi nakalagay sa 8 dito sa taas is meter per second. So, kailangan mo-convert lahat ng minutes into seconds first before we multiply to 8. So, since we have 2 minutes difference between P and S wave, you multiply 2 by 60 because 1 minute is 60 seconds is 120 seconds. So, this will become our difference, time difference. Next, saka nyo na i-multiply yung 120 sa 8 meter per second. Actually, pwedeng 8 na lang. Pero ipapakita ko lang po yung yung proper way of solving. So, ang mangyayari po kasi dyan is ganito. So, 120 multiplied by 8 meter per second. Parehas lang po yan sa taas. Hindi ba ko lang itsura? So, what will happen now? First is, we cancel out seconds because yung seconds dito nakaibabaw, seconds sa ilalim nakailalim, seconds dito nakailalim, kaya you can cancel them out. Ang matitira lang is 120 times 8 meters. Wala nang iba. And then you multiply that, 120 times 8 meters is equal to 960 meter or 0.96 kilometer. Bakit ginawa ko pang kilometer? Kasi po, sa later na examples natin, puro kilometer po ginagamit sa kasi, sa real life. Kaya mamaya po, puro kilometer na gagamit natin. So, paano po kinonvert sa kilometer yan? Simply move the decimal place, decimal going to the left 3 times. So, from here, 1, 2, 3. Decimal point here. Kaya po naging 0.96 kilometers. Okay? So, before we go to step number 3, which is yung pinaka-crucial, let's say, hindi naman mahirap, medyo matrabahong step. Ano muna tayo? Sample exercises. So, for example number 1, a P wave is recorded arrive a station 1 minute after an earthquake. So, may P wave daw, nag-arrive 1 minute. So, around 3 minutes and 5 seconds after the arrival of P wave, the S wave arrived. So, ibig sabihin, sa tanong natin na to, uunawain natin, yung difference ng ng pagdating nila is ito, yung 3 minutes and 5 seconds. Agad-agad, meron na tayo agad difference. So, ang solution dyan is like yung solution dun sa nauna. Convert muna into seconds. So, ang unang-unang conversion is 3 times 60. Ba't di ko sinama yung 5 seconds dito? Kasi po, seconds na siya. Hindi na kailangan i-convert. Ang kailangan lang i-convert is yung 3 minutes. So, yung 3 minutes, i-convert mo sa seconds is 180. Pag nakuha mo na yung 3 minutes, nakatumbas siya na seconds, saka mo ngayon i-plus yung 5 seconds. So, the total will be 185 seconds. That is the differential or yung pinagkaiba ng time ng pagdating ni P sa ni S wave. Next step is you're going to multiply 185 seconds to 8 meter per second or just multiply by 8. Parehas lang naman ang mangyayari. So, I was going to show you the solution, the same as before. 185 seconds times 8 meter per second. You cross out second, dalawang second, and then you multiply 185 and 8. The answer is 1,480 meters or converted to kilometers, 1.48 kilometers. Move 3 decimal places, going to the left. That's our final answer. Okay, next, example number 2. Medyo iba to sa example number 1. So, let's have that. Example number 2. So, an earthquake somewhere occurred. The P wave and S wave were recorded arrived at 2 minutes and 9.5 minutes respectively at the station. So, bakit po ito na iba? Kasi may kanya-kanyang sukat po yung S wave saka yung P wave. The P wave is 2 minutes. Nag-arrive siya. And S wave is around 9.5 minutes. So, pares, ano po sila, kanya-kanya ng sukat. Wala po siyang difference. So, ang gagawin nyo muna ngayon is, you get first the difference and get
convert into seconds. Kaya nga lang sa ginawa kong sa solution, so question natin is the same as the question before. Ang ginawa ko sa solution is, convert ko muna. Actually, kahit anong wala dito, okay lang naman. Pwede nyo i-subtract muna. You subtract 9.5 minus 2, 7.5, and then multiply to 60. Parehas lang ito yung ginawa ko. Parehas lang ang sagot, pagkaiba ka lang solution. So whatever solution you have, as long as you get the final answer, the correct answer, is okay. So I convert first the P wave, which is 2 times 60, 120. Then the S wave is 9.5 times 60 is 570. And then I get their difference. 570 minus 120 is 450. Parehas lang po yan ng 7.5 times 60. And then, multiply 450 seconds to 8 meter per second. So, cancel out seconds. And then, the product will be 3,600 meters or move decimal places, 3 places. We have 3.6 kilometers. That's the final answer. So, I hope po naunawaan po kung paano kumuha niyan. So, fortunately, wala naman sa module ko ng na question about this. Pero, somehow, sana makatulong yan sa future nyo. So, let's go now to the last step of locating the epicenter, which is the triangulation. Ito yung medyo madugo. Madali lang siya, kaya nga lang mahirap siyang gawin. Pag wala kang gamit. Kaya kailangan meron kang gamit. Like the ruler, the compass, something like that. So, what is triangulation? The triangulation is a way of determining something's location using other locations. It's commonly used by geologists to find the locations of earthquakes. So, kailangan niyo po ng tatlong magkakaibang locations, sinabi ko kanina, to find the epicenter of an earthquake. So, hindi pwedeng isa o dalawa lang na station. Kailangan tatlo lagi. Or apat. Pwede rin apat or lima. Basta at least 3. So, ito po magiging itsura ng ating triangulation using a map. Okay? So, nakikita nyo po lahat po ng ng distances dito is kilometers. Wala po tayong meters. Kasi po pinag-uusapan dito is malalaking lugar na. Kasi malalaking lugar na sakop lagi ng earthquake. At napakahirap hanapin ang epicenter niya. Lalo na kapag ganong kalaki ang sakop ng earthquake. So, in this scenario, we're going to use a map. Yung map po na nasa module natin. We're going to draw circles there, dots, lines. Kaya nga lang, dahil wala naman tayong map na kilometro ang laki, at wala din tayong ruler na kilometro din ang laki, we're going to use scales. So, what is a scale? A scale is used para mapaliit yung sukat ng isang bagay na naayon doon sa laki ng sinusukatan. So, for example, kung meron kang map, pwede nating sabihin na 1 cm, kada isang sentimetro po ng ruler is around 400 kilometers. So, sundin po natin yung module natin para hindi tayo malito, para hindi tayo maguluhan. So, in this ruler, so halimbawa, this is the 1 cm. Sa katumbas daw niya sa normal na lugar o sa original na location, that is around 400 kilometers. Okay? So, I hope na nakuha niyo po yung ibig sabihin ng scale. So, let's go now to the actual triangulation. So let's have this example for our problem. So an earthquake occurred on Wednesday morning and had been recorded by 3 nearby earthquake stations. So the question is, where could be the epicenter? So nakuha po ng mga scientists yung P wave, yung S wave, nakuha nila yung distance. At ito po yung lumbas na mga distance. So nasa 3 station sila. Sa Nueva Ecija, nasa Ilocos Sur, nasa Cagayan. Ibig sabihin po, nangyari ang earthquake siguro lang around Luzon. Hindi pa natin sure, hindi pa natin alam kung kung talaga sa Luzon yan eh. So ito po yung mga distances of them from the
epicenter. Hindi alam kung pataas ba sa Nueva Ecija, pa kaliwa, pa kanan, pa baba. Hindi pa natin alam. So, ang gagawin natin ngayon is we're going to compute for the scale distance. So, ito po yung gagamitin natin pagsukat doon sa mapa para malaman po kung nasa ng epicenter. So, first thing you're going to do is you compute for San Jose. So, the distance of San Jose from the epicenter is around 680 kilometers. So, using the scale na sinabi ko kanina, na 1 centimeter is 400 kilometers, we're going to solve that using that scale. Here's the solution. So, the given distance, you multiply it by 1 centimeter over 400 kilometer, which is our scale. Bakit po nasa ilalim yung kilometer, yung 400 kilometer? Kasi po, para ma-cancel out yung dalawang to, which is like this. Yan, kasi ibabaw to, kung kabila, ilalim. So, cancel them out. At ang matitirang unit natin, hulaan nyo kung ano. Of course, centimeter na lang. So, ang mangyayari po dito, in short, is 680 multiplied by 1 divided by 400. That's it. So, 680 divided by 1 is 680 divided by 400 is 1.7 centimeter. And don't forget to write it already or agad-agad sa ating scale distance para hindi kayo malito. Ganyan din po gagawin nyo sa module. Okay, let's go now to vegan. The same process. For vegan, the distance is 640 kilometers. The scale is the same. 1 is to 400. The solution is the same. Distance multiplied by the scale. You cancel out kilometers. And you multiply 640 by 1, divide by 400. The answer is 1.6. Don't forget to write it on the table para hindi na malimutan, hindi na kayo malito. Last but not at the least is Tuguegarao. So, Tuguegarao has a distance of 1,080 kilometers. Siya yung pinakamalayo sa epicenter. Let's compute. Same scale. The same process. Cancel kilometers. The answer will be 1,080 divided by 400 or 2.7 centimeters. Okay, the next one, ito na po yung gagamit tayo ng mapa. So, you will bring out your map, your compass, your ruler, and your pencil. Okay, so this is the map na kinuha ko din po sa mapa sa internet. So, hindi po ito yung mapa lang sa nasa module natin, ha? Kinuha ko lang to kasi mas malinaw to ng konti. Okay, so the first thing you're going to do is meron tayong dito, let's say 4 steps. Tapos yung tatlong step paulit-ulit lang. So, paano po yun? Ganito. For example, the San Jose. Ito muna unahin natin. The first step is on the triangulation, actually. The first step in triangulation is find the station's location. So, San Jose, Nueva Ecija, kung hindi kayo pamilyar, kung nasa Nueva Ecija, ang Nueva Ecija po ay nasa gitnang Luzon. Ito po siya. So, nasa lang San Jose. There's San Jose. So, lagyan po ng dot yung San Jose na yan, para hindi kayo malito, ang gawin nyo po, ibang kulay ng ballpen, para madaling makita. And then, that's step number 1. Madali lang, di ba? Step number 2 is, you're going to measure the scale distance of the station from the recorded earthquake. So, kailangan nyo na po dito ng scale distance. Ito. So, yung San Jose, the scale distance niya is 1.7 cm. So, you're going to get your ruler and magsukat po kayo ng 1.7 cm from San Jose. So, ilagay po yung San Jose sa 0 and then count 1.7 centimeters. So, this is 1 cm. Paano malalaman yung 0.7? Yung maliliit na mga guhit na to is 0.1 ang value. So, if we're going to count 1, 2, 3, 4, 0.5, 0.6, 0.7. So, dito banda yung yung 1.7 cm. So, sulatan po yan. Doon yan ang bilog yan. Dot yan ang maliit. And then,
Tago muna sa ruler. Wala tayo sa step number 3. Step number 3, using a compass, draw a circle around the station using the dot you have measured. So, ito pong ano natin, ito pong station natin, magiging sentro po yan ng bilog. Yung bilog na yan ay dito manggagaling. So, bibilog po yan yung pangalawang bilog na yan around the station. So, we're going to use a compass here. Yun yung maigi, yung lapis ay nandoon sa labas. At yung station natin, andun naman yung parang pin or karayom ng compass. Kung wala po kayong compass sa bahay, you can use anything na parang lace, parang ganito. Actually, nasa module to. Pwede nyo hanapin sa module kung paano ginagawa yan. Tapos dalawang lapis na ganyan. Tapos papaikutin nyo ganun. Yan, para bumilog. Okay. So let's encircle that. So ayan, bilog na siyang ganyan. The next, what's step number 4? Step number 4 is you're going to repeat steps 1 to 3 for the other two stations. So ibig sabihin po, tapos na tayo sa Nueva Ecija. Pupunta na ngayon tayo sa Bigan, pero we're going to repeat from step number 1. So, Bigan na tayo. And then, step number 1, again, is find the location. Nasaan nga ba ang Bigan? Ilocos Sur is banda rito. Ayun ang Ilocos Sur. Nasaan ang Bigan? Ayun, ang Bigan. So, palagay ng dot kay Bigan. Next, step number 2. Measure again the scale distance. So, si Bigan po is around 1.6 centimeters the scale distance. Get your ruler. 1.6 is 1 around here. 1.6. Lagyan ng dot dyan. Tabi sa ruler. Kunin sa compass. At gawin ang step number 3. Bumilog. Tandaan, lagi nasa gitna dapat ang station. Next, step number 4, balik sa step 1 to 3, punta naman sa pangatlong station, Tuguegarao, last one. So again, find the location, Tuguegarao, Cagayan is here. Laki na Cagayan, di ba? Tuguegarao is here. So lagyan ng dot. Step number 2, measure, Tuguegarao is 2.7 centimeters yung kanyang scale distance. Get your ruler. This is 1. This is 2. This is 2.5, 2.6, 2.7. So, dapat nandito siya. Ayun. Tabi sa ruler. And then, step number 3, draw a circle. Huwag kayong mag-alala kung lumampas ng mapa yan. Basta po perfect circle yung ginawa nyo. Walang problema. So, ngayon, anong gagawin natin? Tapos na tayo sa tatlo. Diba? Let's go now to the final step. Step number 5 dapat to. So, you're going to find the intersection of the three circles. And that point will be the epicenter now. So, ang intersection po ng three circles is around here. So, nakikita nyo. Ibig sabihin po ng intersection, yung pinagtamaan nilang tatlo. So, that intersection, this one, kung tatanggalin nyo yung mga bilog, hindi ko sinabing tanggalin nyo yung bilog sa sa mapa nyo, sa module, Tinanggal ko lang dito para malinaw. So, this, dot here, yan, is San Fernando, La Union. So, that is the epicenter of the earthquake na natala nila. So, I hope everything's clear, kasi medyo, medyo mahirap talaga to. So, kung meron kayong tanong, just comment on the post. I'm going to answer it ASAP. Okay, so this is the last lesson on the module. So this is the locating mountain ranges and active volcanoes. So, kuha tayo ng mapa doon sa video natin nung nauna. So, yung mapa na to. So, what map is this? Ito po yung mapa ng tectonic plates. So, kung naalala pa po,
Ano nga uli yung mga tawag sa mga kapal na linyang to sa pagitan ng mga tectonic plates? Yes, they are called the plate boundaries. So, kung bubuksan niyo po yung module niyo, somewhere there is makikita niyo po yung comics na to, yung pangalawang comics. So, ang kwento po niyan is about kay Andes Mountain ranges and sa mga volcanoes diyan sa earthquake. So, Andes Mountain, kung di kayo familiar, is nasa bandang ano po yan, bandang gilid po ng South America. Dito siya banda. Now, kung makikita niyo po sa mapa natin, may mga maliit na arrows. Makikita niyo yung maliit na arrows na yan. Ito po yung arrows na yan ang nagsisilbing mga direksyon kung saan papunta ang mga tectonic plates. Kung sila ba ay binabangga ang kabila or lumalayo sa kabila or just pass through. Gaya po nito bandang sa Pilipinas, Pacific. So halos lahat po dito is babanggaan. Nakikita niyo po, ito. Nakasama to. Nakikita niyo po, lahat ng araw dyan pasalubong. Tapos dito naman sa baba, lahat dyan, palayo. And sometimes, kung di pasalubong at palayo, sila naman ay, ganyan lang, nagpapass lang sa isa't isa. So, in your grade 8 days, ang tawag natin sa kanila is the normal fault, the reverse fault, and the strike slip. And if we're going to concentrate sa sinasabi ko kayo na sa Andes Mountain here at the South America, the South American plate is being pushed by the Nazca plate here. So, alam naman natin, kapag may nagpo-push na isa sa kabila, nagkakaroon po yan ng parang umbok. So, like my hands here, halimbawa ito yung fault line sa gitna. Pag isa nagpo-push, yung lupa na yon ay unti-unting umuumbok na ganyan. Kaya nagkakaroon po ng mga bundok, ng mountain formations. So, normally, sa grade 8, tinatawag natin yung reverse fault. Pero sa grade 10, medyo pasosyal na konti yung pangalan. We call it now as, this faults, we call it now as the convergent boundaries. So, yung mga boundaries na yan, iba pang boundaries, we're going to discuss that on module number 4. So, skip muna tayo dyan. Ang focus natin ngayon is so, ano yung pinapagawa sa module. So, I grabbed this map from the module. Okay, so, alam ko madami nahihirapan sa pag-pinpoint ng map. Kaya, tadahan-dahan natin yung pag-label sa map na to. So, I hope na nakikita naman na malinaw kasi pinalilaw ko ng konti yung picture. So, ganito ang gagawin natin. So, para malaman nyo po, para hindi kayo malito sa magtingin sa mapa, hanapin nyo lagi yung zero latitude and zero longitude, which is called the prime meridian and the equator. So, in our case, sa map natin, ito po yung zero latitude. Longitude, sorry. The zero latitude, or we call the prime meridian. Ang ginagawa ko dyan, pag ako nag-trace sa map, nilalagyan ko yan ng highlight. So, in our case, nalagyan ko dito ng highlight na blue. So, same as the equator, which is the 0 degrees latitude. Here. Is the 0 latitude. So, by the way, pag sinabi yung longitude, lahat po ng nakatayo na lines ay longitude. Lahat ng nakahiga is latitude. The 0 is here. So, hindi na kayo malilito yan. Nakita nyo na yung dalawang 0, 0. So, parang sa math lang yan. Meron kayong Cartesian coordinate system, x and y axis. So, mahahati ngayon ang mundo sa 4 na regions. Mas madali lang nga siyang tignan. Malaman ng mga lugar. So, we can now determine which is the northwest, northeast, southwest, and southeast. Pag sinabi po northwest, north, taas, west, kaliwa. So, taas, kaliwa. Northeast, taas, kanan. Southwest, baba, kaliwa. Southeast, baba, kanan. Okay? So, malaki po matutulong niyan para malaman nyo kung kayo ba ay tama sa sagot nyo o hindi. Tignan nyo, isang clue. Isang sample natin.
So, kumuha ako ng isang example sa sa ating module, yung Chile, sa earthquake table. So, I'm going to answer all the number ones on the tables sa volcanoes, sa earthquake, saka sa mountain range. At kayo na bahala sumagot sa iba. Tuturuan ko lang kayo kung paano mag-trace. So, in our example, kung titignan nyo po yung latitude, we have here south. Longitude is west. So, dito pa lang po sa kanyang, sa kanyang coordinates, malalaman nyo na kung saan siya banda sa, sa mapa. Ang south nandito, sa baba. Lahat ng baba. Ang west sa kaliwa. So, andito ang southwest. Diba? So, ibig sabihin po, pag yung Chile, yung nahanap yung Chile, ay hindi nandito sa southwest, sa region na to, napunta halimbawa dito, o kaya dito, ibig sabihin, mali na kayo. Liwanag mo ba yan? Okay, so, ayun lang naman, simpleng tip lang para hindi kayo maligaw sa mapa. So, let's now locate the Chile using the coordinates given on the module. So, paano po yan gagawin? So, first is you're going to locate the latitude. Where is 38.14? Hayaan nyo na po yung 0.14. Doon lang tayo sa whole number. What is 38 degrees south? Ano nga uli yung south? Pababa. So, dahil lang dito tayo sa south, alam natin dito tayo banda. Tingnan nyo yung south dito. Ito, yung south na yan. Bumaba tayo ng number yun dyan. Nasa banda yung 38. Walang 38, diba? Walang 30. Pero may nakikita akong 40. Ibig sabihin, dapat hindi nalampas dito yung 38. So, 20 yung nauna, yung pangalawa is 40. Ibig sabihin, pagitan nila is 30. So, yung 38 is bandang malapit dito kay 40. Yan, hindi si 38. Ang ginagawa ko dyan is, pag na-touch ako na kung nasan yung 38, mag-drawing ako ng straight line dyan. Straight line. Dapat po, naka-straight din siya, parallel din siya sa ibang lines. Kasi pag hindi parallel sa ibang lines, hindi pantay sa ibang lines, magkakamali kayo ng point. So, mag-drawing ako banda rito, kasi dito banda yung 38, touch ako, drawing tayo ng line dyan. Gamitan nyo muna ng lapis para hindi kayo magkamali. So, in my case, I draw a red line para kita-kita nyo sa video. Next is the longitude, which is 73. Hayaan nyo na yung 0.41 na yan. It doesn't matter. West. So, dito yung east sa kanan. Alam natin ang west na dito sa kabila. So, gamit tayo ng numbers sa west. So, pwedeng gamitin dito, sa baba, o dito. Parehas sa mga west yan. Kasi nasa kaliwa, parehas yan. So, where is 73? So, nakikita dito is 20, 40, 60, 80. Pakaliwa tayo ha, west. So, 80, lampas na yan. 73 lang tayo. So, atas tayo ng konti, mga banda rito. Yan. And then, 70, kalahati na nila eh. So, 73, mga banda rito yan. Tapos, guhi tayo dito ng lapis uli. Pantay na pantay. Doon kay linya nakatayo. The next step is you're going to have a dot here. Sabi sa module, you're going to draw a black dot kapag po earthquake. Kaya black din yung table ko dito. Black dot kapag earthquake. So, draw a black dot there sa pinagtagpuan or intersection ng line. There you go. The next step is burahin nyo po yung mga invisible, yung mga lapis na yan. Para malocate naman yung iba. So, kayo na bahala dun sa ibang earthquake locations. Kayo na bahala yan. Basta lahat po ng dot na yon is dapat kulay black for earthquake. Next one is the first one on the active volcanoes naman. Actually, pares lang po ito. Ang naiiba lang dito, sa ginawa ko sa umpisa, is gagawin yung kulay pula naman yung dot. So, let's try the first one on the active volcano, which is Colombia, Mount Nevado. So, nakikita nyo is the latitude is north and the longitude is west. So, northwest. Nasa banda yon, taas, kaliwa. Dito, northwest. So, where is the 4.88? So, sabihin natin 5, round off. 5 north, 5 degrees north. So, dito banda dapat yan. Ito ba na dapat yan? Kasi ito yung 0, ito yung 20, dapat andito yung banda. So, drawing ka dyan ng linyang pahiga. Dyan yung 5 degrees north.
And then, sa patayo naman, sa longitude naman, 75.37 west. So, andito yung west. Pwede ka gumamit ng number dito sa baba. Parehas na naman yung west. So, it's 20, 40, 60, 80, 75. Mga bandang konti rito. Usog ka ng konti. So, drawing ng linya. And then, yung pinagtagpuan nilang dalawa, mag-drawing ng dot na kulay pula. There we go. And then, burahin yung lapis. And then, go to number 2. That's it. The same also to mountain belts or mountain ranges. Nilagay ko sa sa kaliwa yung given kasi alam ko sa latitude sa longitude napapatak siya sa northeast dito banda. Kaya hindi ko siya nilagay dito. Kasi northeast taas, east is kanan. So northeast here. So ngayon nasaan ang location pala natin is Himalayas, yung pinakasikat na mountain range. Dapat alam nyo rin yan. The latitude is 27. So this is 20. This is 40. So 27 is around here. Medyo kalahati kasi medyo malapit sa 30. Drawing tayo ng line dyan. There's the line. Patayo naman, we have 86 degrees. So pa-east naman tayo. Dito ang 0. Pakanan naman ang bilang natin. 20, 40, 60, 80, and then konting-konting lakad lang, 86. Huwag tayong abot sa kalahati kasi 90 na yun. 86, banda rito, and then drawing ng line, yung pinagtagpuan, mag-mark ng bilog na kulay blue. Ayon sa module. Burahin uli yan, and then ulitin ang ginawa sa ibang mountain belt. Kulay blue lahat. Okay. So, ganito po mangyayari sa ating module. Punong-puno po yan ng mga bilog ng mga dot na iba-iba kulay. Basta tatlong kulay lang. Black, red, and blue. So, kung meron pang question, paki-comment po sa comment box on the video. And that's all for now. Thank you for listening. See you on the next video.